Hello guys, good afternoon, magandang umaga, magandang hapon, saan man sulok kayo sa mundo. Sana'y magustuhan ninyo itong gagawin natin na kanta ngayon. Wala tayong background, wala tayong music, sariling atin nito. Titignan natin kung kaya pa natin kasi nung bata pa kami, madalas kaming maglaro ng mga kababata ko. Nagpre-pretend kaming may banda, may taga-kanta, may taga-gitara, pero ang mga gamit namin ay puro improvise kagaya nito. Tignan natin kung kaya ko pa. Okay? Ah, Start na tayo. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patola, ubot, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay panay na linga. Ilocano naman. Banbantay, turturot, ti ayan mi. Bakbaka, kabalyo, ti sakay mi. Bulbulong ti kay kayo, tilinong mi. Atidog, atali, ti armas mi. Ilocano English. One day, isang araw, ay so nakakita. One bird, isang ibon, flying, lumilipad. I shoot, binaril ko. I pick, pinulot ko. I cook, linuto ko. I eat, kinain ko. Manang biday, ilukat mo man, tabing tanam, ikulimbaba.